Yun, good morning mga tropa. Right, so time check tayo sa 6 o'clock ng umaga. At on the way tayo papunta sa may mini farm mga Calabricans na. Dahil magdidilig tayo. So matagal-tagal na wala tayong upload nung karaan gawa nga nung yun nga, sumakit yung ngipin natin. Pero ngayon okay na tayo. Awa lang kasi okay naman na. Hindi naman na sumakit yung ngipin natin. At aga namang nagising ni Mrs. Dahil maaga akong magbilig ngayon dahil sobrang init. Sa init pa lang nakakapagod na. Bisitahin natin yung mini farm mga Calabricans, right? So kita-kita tayo mamaya. Sama ka? Ha? Sama ka? Ayun. Sama. Tara na, Dad. Ala ka na. Tara na. Alas 6 pa lang mataas na yung sikat ng araw. Ay. Hindi na rin sa kayo, no? Maaga rin umalis. Pupunta rin na magdilig doon sa may taniman niya. Right mga Calabricans na. So hindi na pala tayo nagdala ng tubig dahil marami pang tubig dito. So mamayang hapon na lang tayo magdadala. Marami pa oh. Alright, so good morning sa ating mini farm. At good morning sa inyong lahat mga Calabricans, mga tropa. Alright. So nung nakaraan pala harvest kami ng sitaw ni Mrs. Pero ayan oh, marami pa rin bunga yung sitaw natin. Bunga ng sitaw. Tapos yung masili natin patuloy pa rin sa pamumulaklak. Ayan o, gaganda. Masili natin dito. Pero mamaya siguro hapon mag-aabono tayo. Dahil wala naman ng bunga tong sitaw. Tamang tama mag-aabono. Pati yung mga talong na-harvest na rin yung mga bunga. Nag-harvest din si tatay Pero yun, may kunti-kunti pa doon pero maliliit pa. Kaya sakto mag-aabono tayo mamayang hapon. So ayun, nagdidilig muna tayo. Grabe, 6 o'clock in the morning pero ganito yung sikat ng araw pero tumatagos na sa balat. Grabe na, sobrang init. Ay
Kumusta naman kayong lahat mga kalabar cans, mga tropa? Namiss ko kayong lahat eh. Tagal natin walang upload. Pero ngayon eh okay na tayo. Kaya makakapag-upload na tayo lagi. Ito na pala yung palang natin oh. Nakasurvive na. Diba laging kinakainan ng kambing to. Pero ngayon eh nakakakyat na. Tanggalin natin ang damo. Ayan. Ayan. Tanggalan natin ang damo para makalagot sila. Itong mga to para tamang tama pag nag-abono tayo mamaya eh walang kaagaw sa abono yung mga tanim natin. Ito pala yung tanim nating chiko. Ayun o, chiko. Bali, nabili ni Mrs. sa halagang 100. So, yung chiko kasi masarap kasi yung bunga niyan. Kaso medyo matagal to na antayin na mamunga. Pero ito kasi drafted na to. Itong chiko na to. Bali dalawa to. Andun nung isa na tinanim natin. Pero nung binili natin ito mga tropa, hindi pa ganito kalago yung dahon niya. Ano? Hindi pa ganyan kalago. Maliit pa yan lang. Parang tatatlong dahon lang yata yung mayroon ito eh. Wala pa tong sanga na to. Ay. Pero magdadagdag pa rin tayo ng chiko. Ito pala yung mga tanim din natin na mga malunggay. Malunggay. At good news na to mga kalabar pad, mga tropa. Nabuhay na yung tatlo. Buhay naman na yung dalawang yun, kaso wala pang umusbong na sanga. Katulad nito may umusbong na, may bagong sanga na. Medyo basa-basa pa yung lupa. Nung nag-dig tayo kahapon, bulaklak na naman yung okra. Marami pa pala yung mga hindi napitas ni Mrs. nung kahapon. So halos araw-araw makakapagpitas tayo ng sitaw mga kalabar cats. Katulad nito mga bunga. Ito pa Ayan pa. So marami yung hindi napitas ni Mrs. Yung pag-aalaga pala natin ng sitaw, lagi natin na chine-check. Kailangan pala nitong sitaw laging basa yung lupa, kasi tingnan nyo yung resulta, walang tigil sa pagbunga ng mga sitaw natin.
halos araw-araw nakakapagpitas tayo. Katulad nito. So ito pala, ganito pala yung katamtaman na laki ng sitaw. Kasi pag medyo matagal na, magulang na. Kumbaga, parang ganito. Kung kalimutan ni misis to, nakalimutan niyang pitasin. Ayan. Pero okay pa to. Okay pa naman to. Pwede pa to. Pipitasin natin mamaya. So ito pala yung ginamit natin na binhi, kondor. Ayun ang Negro Star. Yung binhi na tinanim natin. Tapos yung sili, papakita ko sa inyo yung sili na tanim natin. Yung labuyo. So ginawa ko pala dito. Ito. Yun siya. Daming bunga. Hitik na hitik sa bunga yung sili. Ginawa ko pala dito. Sinubukan kong isprehan ng yun nga, yung baking soda, asukal sa kasuka. Sinubukan kong isprehan. Ito na yung lumabas. Ito yung resulta. Ang daming bunga. Mag-try lang ako kasi sabi ko baka hindi pwede sa sili. Pero ito naman ang kinalabasan. Yun ang kinalabasan ng mga sili natin. Yung pag-i-spray natin. Pati itong mga ito, sprayhan ko ito. Yung sprayhan natin. Pati itong talong dito. Daming bulaklak. Ang daming lumalabas na bunga.